Talk to me. Kausapin mo ako. Go to sleep. Matulog ka na. Give it to me. Ibigay mo sa akin yan. Give it to her. Ibigay mo sa kanya. Give it to us. Ibigay mo sa amin. Give it to them. Ibigay mo sa kanila. I will see to it. Sisiguraduhin ko. Listen to me. Makinig ka sa akin. Listen to this. Pakinggan mo ito. Don't lie. Huwag magsinungaling. Don't run. Huwag tumakbo. Walk slowly. Maglakad ng mabagal. I want to sleep. Gusto kong matulog. I saw him. Nakita ko siya. He gave it to me. Binigay niya sa akin yan. We need to walk. Kailangan nating maglakad. Are you ready to go? Handa ka na bang umalis? Don't listen to her. Huwag kang makinig sa kanya. I have to go to bed. Kailangan ko nang matulog. I have to leave now. Kailangan ko nang umalis. I want to go home. Gusto kong umuwi. I'd like to see her. Gusto ko siyang makita. I'm glad to see you. Masaya akong makita ka. I'm trying to sleep. Sinusubukan kong matulog. It's time to get up. Oras na para bumangon. No one wants to speak. Walang gustong magsalita. What am I doing? Anong ginagawa ko? Go back to your seat. Bumalik ka sa upuan mo. He is hard to please. Mahirap siyang pakiusapan. He wants to meet you. Gusto kanyang makilala. I expect you to come. Inaasahan ko na darating ka. I have to go now. Kailangan ko nang umalis. I have to go to work. Kailangan kong pumasok sa trabaho. I like your smile. Gusto ko ang ngiti mo. I need to study hard. Kailangan kong mag-aral ng mabuti. I wanted to go there. Gusto kong pumunta roon.
I'd like to kiss you. Gusto kitang halikan. I'd like to watch TV. Gusto kong manood ng TV. She stopped smoking. Tumigil na siya sa paninigarilyo. I told him to stop. Sinabihan ko siya na tumigil. She used to love me. Dati mahal niya ako. I want to hug you. Gusto kitang yakapin. We're ready to leave. Handa na kaming umalis. Would you like to go? Gusto mo bang umalis? Be kind to old people. Maging mabuti ka sa nakatatanda. Did he go to see you? Pumunta ba siya para makita ka? Do I need to tell her? Kailangan ko bang sabihin sa kanya? He had to stay in bed. Kinailangan niyang magpahinga. He is unable to do it. Hindi niya kayang gawin iyon. I am too tired to run. Sobrang pagod na akong tumakbo. I have nothing to say. Wala akong masasabi. I want to sing a song. Gusto kong kumanta ng isang awitin. I am glad to hear that. Natutuwa akong marinig yan. I am used to the noise. Sanay na ako sa ingay. May I sit next to you? Pwede ba akong umupo sa tabi mo? She is about to leave. Malapit na siyang umalis. She is related to him. Kamag-anak niya. Do you want to be rich? Gusto mo bang yumaman? Don't go back to sleep. Huwag ka nang bumalik sa pagtulog. He wants to see you. Gusto kanyang makita. I need to buy a new one. Kailangan kong bumili ng bago. I want to help her. Gusto ko siyang tulungan. You don't need to work. Hindi mo kailangan magtrabaho. I have to iron my shirt. Kailangan kong plantsahin ang damit ko. I don't want to give up. Ayaw kong sumuko. This is not what I want. Hindi ito ang gusto ko. I will not eat that. Hindi ko kailangan yan. How do you do that? Paano mo ginawa iyon? How much does that hurt? Gaano kasakit iyon? How to do this? Paano gawin ito?